kalatan. Kaya sa amin. Parang kamar namin kay Why ba tila? inubos yung pasa kagabi. Wow. Lambat yung napapa, di mga kalat. Swabe git. Lambat yung napapa, di mga kalat. Swabe git. Dili natin sa alam na baldusa dapat sa ulo. May sauce ka na. Babot. Ano niya man? Ano niya man? Yaman galing mga kakulat ha. Dami ito kay buso-buso ka ito kalin niya. Ang sabor kayo na pata. Dami kayo no? Kay hindi tayo. Kasi ano, pagkawa ng iyang ano, sabor. Sa tata sila lang. Yung pa-share si Manong at ato niya sa ano niya. Thank you. Ano sa Baldusa, ano, Kapas, sa Talasaya. Guys, kaya nagliga, nagpa-deliver kita sa ano, sa pata. So, matilawan mo ng pata. Damo naman kami nakagawa ng patahan, pero lumarimis niya. So, bigyan nila sa buhok. Yan ano, gilibre na ni madami na lang. Sa tagiya. Pero wala talaga expect. Hindi ito mapakta na ng nursing doon. Hindi yan si madam, ang tagiya sa Inday. Yan si madam, ang tagiya sa Inday. Salamat ya, ma'am. Gabas ko natin ilang patahan. Dili na sa Baldosa, sa Sundo na pass. The best good, first time naman natilawan ng ilang patahan. Thank you, madam. Thank you, thank you. Trick or treat. Trick or treat. We'll have Three, two, one. Ganda. Amo na electric wallet nilang hawakan ko. oh, yun. Mami, pwede yun. Oo, ano yung wallet nila? Electric wallet nila namit man. Ako tanong yung pagkaon nila marinis. Balik-balikan niya. First time na po sila katulong. Dami ko lang luto. Hindi sa mo. We'll have trick or treat when it's oh my god! Oh my god! Hi, ma'am! Hi!
Namit nila nga, ano, mga patulog ng gawa, hindi nila namit. Ang ano, mga kakulot, ang best seller nila dili-dili. Ang hindi ano, ang ulit ng gawa din. Shout out din natin yun sa'yo. Ano lang? Lapasan dari vlog. Ikaw na muna no? Teka no, para namun boss. Kalawan ni ko naman. Sinong sa pamilya lang na. Sana? Sinong sa pamilya. Spin sa pamilya siya tawag na. Tapos may pero ano, namit nila pagkaon. Di first time namin tinatag to. Puli na kami. Dito. Ma'am, thank you